White legs, whitey. Yan. Sige mga boss ko, gustahin na. Ito bago tayo mag-deal with mga Reva Pits. Ito constant reminder sa mga Reva Pits. Natin sa mga fitness of the next station. Sige mga boss ko, nagbahay na po mayor ng Sigma. Ito sa Rapis na. Your tactics na po. Huwag bahay namin. Yes, for them. Ito mga kalaban, Team Bravo, Sprung Bandidas ang kanyang signature entry. Hindi pa malares those signals. Good luck para mag-wins. Talbakan pa. Talbakan pa mga boss ko. At sa part na rin, hindi lang pala mag-share ako ng may kaibigan ka at kami yung family na po. It's your love! Okay lang yan. Natural lang sa kanila yung isa. Lemon, mababaw lang naman yan. Ito malapit ang pulang mga Reva Pits. May slight dollar ang kalisayan natin. Maraming hits mula sa ating gawing meron. May pa mga boss. Settle down. Eh, mga boss, kaya naman wala ng partner. Pares di pa tama yung partner. Kasi hindi natin na pala ito na ang ating mga pansin or ang piliin po natin na It's your love!